Transportation Secretary Joseph Emilio Abaya. Salamat Vivian, kami natutuwa sapagkat umabot kami ng 113th anniversary. Maraming pinagdaanan ng Philippine Coast Guard mula sa isang maliit na organisasyon at ngayon po ay isang ganap na ehensya na under ng Department of Transportation and Communications. Yes sir, nabanggit niyo na rin po ang history ng Coast Guard. Himayin naman natin sir, paano po ba nagsimula itong Coast Guard? Alam mo Vivian, 1901 nung itinatag ng Philippine Commission yung governance ng Pilipinas, kasama rito yung lighthouse service na under ng Bureau of Customs na siyang nangangalaga ng mga lighthouses natin dito sa Pilipinas at nagmo-monitor ng mga komersyong sasakyang pandagat, no? Yes. Lahat ng pumapasok noon ay kasama ang Philippine Coast Guard. Pero nagkaroon ng mga evolutions sa kung saan wala ang Philippine Coast Guard. Pero nung mga panahon ng bandang 1967, yung Philippine Coast Guard po ay itinalaga bilang isang ahensya sa ilalim po ng Philippine Navy, Armed Forces o ng Department of National Defense. Hanggang nung 1998, no, ang Pangulong Fidel Valdez Ramos, inilagay po ang Philippine Coast Guard na nangaayon po sa isang executive order sa Department of Transportation and Communications. Malaki kasi yung implikasyon nito para sa amin sapagkat kung mapapansin mo Vivian, ang mga Coast Guard sa buong mundo ay nasa Department of Transportation and Communications. Ito yung departamento kung saan ito yung sinasabi naming rightful place ng Philippine Coast Guard. Noong 2009, finally, inaprobahan na rin po ng Kongreso yung batas ng Philippine Coast Guard at yun nga po ang naglalagay sa amin o yung pinaka-imprimatur na kami po ay nasa DOTC na isang Armed Uniform Service ng Pilipinas. Pali Commander Balilo, dati po nasa ilalim kayo ng Philippine Navy at ngayon po ay separate agency na kayo. Nagkaroon po ba ng pagbabago sa inyong mandato? Meron po. In fact, doon sa aming batas, Republic Act 993 na itong 2009, no? Merong core function sa tinatawagang Philippine Coast Guard. Una dyan yung maritime safety. Yes. Pangalawa yung maritime search and rescue, maritime environmental protection, enforcement at security. Alam mo naman, napakalaki ng ating karagatan. That's at right. ang umaasa sa dagat para sa kabuhayan ay napakarami. Gayon din yung pumapasok na komersyo sa atin na galing sa ibang bansa na ginagamit ay na transportasyon ay barko. Ito ay tugon ng Philippine Coast Guard o ng pamahalaan para sagutin ang mga bagay na ito. Bali po, dyan sa mga nabanggitin nyo, makikita po talaga natin na it takes great pains, sakripisyo, dedikasyon at talaga pong pagmamahal sa bayan para maging isang tanod baybayin ng Pilipinas. Ngayon pong ipinagdidiwang ninyo ang inyong 113 anibersaryo. Ano po yung mga maituturing ninyong pinakamalalaking accomplishments ng Philippine Coast Guard? Well, una rito yung pagtulong natin sa mga kalamidad. Bagamat normal yung pagsisiguro ng security and safety sa ating mga kababayan kapag naglalakbay sa karagatan, yung mga calamities na kung saan naroon po ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, nandun din po ang Philippine Coast Guard. That's right. So malaki po talaga ang role ng Philippine Coast Guard dito sa pagpapanatili ng kaligtasan at kaayusan sa ating mga karagatan. And at this point, ladies and gentlemen, makakapanayan po natin ang pinuno ng Philippine Coast Guard, si Commandant Rodolfo Aizorena. Magandang umaga, Commandant Aizorena, and happy 113th anniversary. Thank you, Vivian, at magandang umaga sa ating lahat. Yes, sir. 113 years na po kayo nagsisilbi. Sa 113 years, ano po yung masasabi ninyo na pinakaking accomplishments ng inyong ahensya? Tuloy-tuloy naman yung accomplishment ng Philippine Coast Guard despite na yung kakulangan nga ng mga kagamitan at sa personalidad ng Philippine Coast Guard. Kung ano yung mandato ng Philippine Coast Guard, ginagawa ng mga tauhan natin yung taon-taon. Sir, nabanggit ninyo yung challenges pero parang na-address nyo na po ito kasi base po sa likod ko, parang nakikita ko na mayroon kayong mga bagong equipment. Pakikwento naman po ito sa amin. Vivian, sa history ng Philippine Coast Guard, of course, sa administration lang ni President Aquino, na nabigyan ng Philippine Coast Guard ng mga talagang bagong kagamitan. In fact, last year, nakabili tayo ng mga 300 units ng aluminum boats and 40 rubber boats. Kadugtong pa dyan, yung mga padating na barko, we will have 15, a total of 15 new vessels starting next year. 10 yung manggagaling sa Japan at 5 yung manggagaling sa France. And hopefully,
once na ma-approve yung budget ng Coast Guard for 2015, baka makabili rin tayo ng dalawang medium-sized light helicopters. Parang ramdam na po talaga ang modernisasyon dito sa Coast Guard, Commandant. Yeah, ramdam na natin yung modernisasyon. Kaya nga buong puso kami nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulo sa tiwala at suporta na binibigay niya sa amin. Pati na rin ang aming kalihim na si kagalang-galang na Joseph Emilio Aguinaldo Abaya. Commandant, kanina may napansin ako doon, parang may bagong structure dito po sa PCG, yung National Coast Watch Center. Ano po ba ang kahalagahan nito? Yes, itong National Coast Watch Center ay tinatayo sa tulong ng Estados Unidos. Ito yung magiging sentro ng pagmamonitor ng mga sasakyang pandagat, especially mga foreign vessels na pumapasok sa ating teritoryo. Kukumplituhin natin to, lalagyan natin to ng mga makabagong surveillance, radar and communications equipment. At magiging operational to probably by May or April next year. Itong Coast Watch Center ay under sa Executive Secretary's Office. Pagkatapos meron tayong secretariat headed by Undersecretary Jolo Alano. Ang Philippine Coast Guard ang naatasang maging lead agency, kaakibat ng mga ibang ahensya ng ating gobyerno. Napansin ko po, Commandant, na marami pong kayong pinurchase na ships at mga floating assets at mayroon din po kayong mga bagong structures at nabanggit niyo po kanina na parang kaunti po ang inyong personnel. Meron po bang effort ang Philippine Coast Guard na dagdagan pa po ang inyong tauhan? Yes, nag-propose tayo ng additional 1,200 personnel for 2015 and so far yung lahat ng budget hearings na kinandak sa Congress and sa Senate, so far pinasa naman yung 1,200 quota for 2015 and hopefully yun nga ma-recruit natin yung 1,200 na yun for next year kasi so far ngayon ang 3 tao lang. Ang target natin ay maabot yung at least 7 na tao sa bawat substations and hopefully itong 1,002 ay makadadagdag ng tao natin sa substations and in the future sana magtuloy-tuloy yung ganong klaseng recruitment. Commandant, let's talk about today's celebration. Ano po ba yung highlights ng 113th anniversary ng Coast Guard? Actually, yung highlight naman ng anniversary ng Coast Guard, yung tuloy-tuloy na ang gusto ko lang ipaabot sa ating mga bisita ay yun nga yung tulong na pinaabot ng ating national government sa Philippine Coast Guard. Masyadong overwhelmed ang Philippine Coast Guard sa lahat ng suporta na ipinaabot sa atin ng national government unlike before. Okay, maraming salamat po. Nakapanayan po natin ang Commandant ng Philippine Coast Guard, si Commandant Rodolfo Aizarena. Maraming salamat po. Well, Sir. Vivian, narinig mo naman yung mga sinabi ni Commandant, ni Vice Admiral Aizarena. Siguro ang maituturing kong highlight dito yung mga accomplishments ng Philippine Coast Guard at yung mga pagtaas ng moral ng tao at gayon din yung mga acquisitions na nangyayari. Alam mo, mahirap kasi may mga experiences kami noon na nanghihiram lang kami ng bangka para rumisponde doon sa mga taong kinakailangan nating tumulong at pagka nasiraan yan, nasisisi pa ang Philippine Coast Guard pero pag sinasabi namin actually hiniram lang namin yan. Opo. Naunawa naman nila pero siguro ngayon hindi na magkakaganon sapagkat yung 300 aluminum and rubber boats ay na-distribute na sa buong Pilipinas that could be used for search and rescue, environmental protection at doon sa pagpapatrol sa ating mga coastline. Sir, kumusta naman po yung inyong pagbabantay sa mga pantalan natin? Ano po yung mga challenges na inyong kinakaharap? Nung kamakailan lang nagkaroon ng reorganisasyon dito sa Philippine Coast Guard. Isa sa mga bagong unit ng Philippine Coast Guard, yung Maritime Security Law Enforcement Command, na siyang talagang tututok doon sa security ng mga ports at mga barko. Kasama na yung Sea Marshal, yung mga K9 units ng Philippine Coast Guard at itong ating mga EOD at saka mga anti-terrorist unit. Ito yung talagang susuporta doon sa security na paiiralin ng mga port terminals at ng mga shipping companies pagdating sa maritime environment.
Commander Balilo, napansin ko po marami na tayong ships, floating assets. Ito po ba ay may kinalaman sa pagbabantay ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea? Well, ang mandato po ng Philippine Coast Guard ay kasama yung maritime security together with the other agencies katulad po ng Armed Forces at saka ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. May mga law enforcement activities po na pinatutupad. Kaya nga lang po sa kasalukuyan, yung mga multi-role vessel tsaka yung mga vessels namin ngayon at saka yung mga parating, we will always seek the guidance of the national government kung anong magiging deployment nito to include West Philippine Seas. Okay. Sir, pag-usapan naman natin ito marine environmental protection. Ano po ba yung mga naisagawang hakbang ng Philippine Coast Guard to protect our marine resources po? Alam mo, Viv, ang kadalasan na pagka nagkakaroon ng oil spill ay dahil merong aksidente sa karagatan. So in tandem with Marina, laging nag-uusap yung Philippine Coast Guard para maiwasan na magkaroon ng sakuna. Sapagkat pagka nagkaroon ng sakuna, ang susunod dyan yung malawakang oil spill pagka Yes. merong lamang langis ang barko. Barko. So aside from implementing the proper regulations on the matter, tuloy rin po ang aming paghihigpit dun sa safety standards kasama ng Marina po Marina kasi ang regulatory functions niyan at in-enforce namin yung mga batas pertaining to the Maritime Industry Authority. Sir, napansin ko na isa po sa mga pinakamalalaking challenges ng Philippine Coast Guard itong climate change. Katunayan nga po nitong nakaraang taon ay naranasan natin ang isa sa pinakamatitinding bagyo na tumama sa ating bansa. Yun pong Super Typhoon Yolanda. At malaki din po ang ginampan ng role ng Philippine Coast Guard doon po sa search and rescue and relief operations. Pakikwento naman po ito sa amin. Well, right from na narinig namin yung na magkakaroon ng problema doon sa Leyte, no? May directive kagad noon si Vice Admiral Aisurena doon sa aming mga district commanders na malalapit doon na i-pool yung mga resources at para gamitin kung sakaling magkaroon ng problema. At yun nga ang ginawa. At lahat ng barko ng Coast Guard na available during that particular time were utilized kasama ng Navy sa paghahatid ng relief operations, paghatid ng relief, no? At pag-evacuate ng mga kababayan na natin na may nais noon na umalis doon sa Tacloban. I understand, sir, yun pong mga pin-repair ninyo na relief goods po noon ay tinamaan din ng bagyo at kahit po ang inyong mga personnel po doon ay naapektuhan. How did you cope with it para po tulungan yung mga kababayan natin na apektado? Viv, hindi exempted yung mga tao natin na mga nagbabantay sa coastline during that particular time. Sinuportahan niya ng headquarters, pinagawa po yung aming mga nasirang mga structures. And ongoing po yung development doon sa Tacloban kasabay po ng development ng mga kababayan natin doon. Sir, ang theme po ninyo sa ating okasyon ngayon ay matuwid na pagtatanod baybayin tungo sa maayos at mapayapang karagatan. Paano po kayo nagabayan ng theme na ito sa buong taon? Well, this is in line with the President's directive ng matuwid na daan. No? Sa lahat ng aming gagawin, dapat una yung serbisyo publiko at pangalawa po, dapat tapat sa paglilingkod at lahat ng aming gagawin dito sa Philippine Coast Guard ay naaayon po sa regulasyon. Sir, ano yung mga aral na maituturing ninyo na makukuha po ninyo nitong nakalipas na taon? Well, nakita namin yung kakulangan tsaka yung mga tamang paghahanda. Bagamat kokonti kami, no, ang ginagawa namin dyan kung saan na merong problema, ipinupul namin yung resources doon. Pero yun nga, hinihingi namin sana sa pagdating ng panahon na kayanin na maging kaya na masuplayan na namin ng tamang tao at equipment yung mga areas kung saan, halimbawa, tumama yung bagyo para initially makapag-respond din ng maayos at hindi na kailangan tumulong yung headquarters halimbawa. Opo. Sir, prior to this celebration today, marami po kayong activities dito sa Philippine Coast Guard bago po itong araw na ito. Pakikwento naman po sa amin kung ano po yung mga activities na yon. Well, Bib, these are community relations activities, no? May mga medical missions kaming ginawa. Merong vaccination para do sa mga canines. Meron din, of course, yung sports fest ng Philippine Coast Guard, traditional sports fest. Yung Philippine Coast Guard Auxiliary tumulong din po sa mga mangrove planting tsaka sa mga coastal cleanup. And these are done nationwide na buong kapuluan po ng Philippine Coast Guard simultaneously po ay nag-perform ng mga activities na yan.
Okay, para po sa ating mga tagapanood, atin pong inaantabayanan ang pagdating ni Pangulong Benigno Aquino III na maghahayag po ng isang talumpati dito po sa 113th anniversary ng Philippine Coast Guard. So, Sir Arman, i-discuss naman po natin itong mga tinatawag yung mga infrastructure developments po ninyo. Bukod po dito sa National Coast Watch Center, mayroon din pong ibang infrastructure sa iba't ibang distrito ng Philippine Coast Guard na ipinagawa po ang inyong pamunuan. Pakikwento naman po ito. Opo, una na po dyan yung gin-round break ni Secretary Mar Rojas tsaka ni Secretary Jun Abaya ng bandang kalagitnaan ng taon. No? Dito sa Rojas City, meron pong search and rescue base na ginagawa ngayon doon na sinuportahan po ng DOTC. Bukod po ron, meron pang pinaplano sa Romblon at sa mga ibang areas pa. Yung base ng Iloilo, yung district ng Iloilo ay ginawa din po sa tulong ng DOTC tsaka meron pong mga stations na ginawa doon sa area na yon. Ngayon po ongoing po yung completion ng Bicol, headquarters ng Coast Guard District Bicol. Meron din po sa North, Eastern Luzon at yung Coast Guard base Taguig at meron din kaming facility dito sa headquarters na ginagawa. Kasama na dyan yung gymnasium ng Philippine Coast Guard. Sir, gaano ba kahalaga para sa isang tanod baybayin yung mga ganito pong developments sa infrastructure offices? Well, Vivian, alam mo naman ang trabaho ng Philippine Coast Guard, medyo mahirap. So dapat yung support units niya nasa ayos at dapat efficiente yung pagkilos. So ito'y nakakatulong sa amin at nakakataas din ng moral para sa aming mga personnel na nakatalaga sa mga headquarters. Sir, ito pong trabaho ng Philippine Coast Guard ay talagang napakalaki at napakalawak po. Kasi talagang napakahaba po ng mga baybayin natin ng ating teritoryo. Pero sabi po nga ni Commandant kanina, kakaunti lang po ang inyong tao. How did you address this issue po? Nakikipagtulungan din tayo. No? We're in partnership with other agencies. Ang mga problema naman sa karagatan ay hindi lamang po solo ng Philippine Coast Guard. Sabi ko nga, pag samasamahin mo man yung pwersa ng ibang ahensya kasama ng Coast Guard, baka kulang pa. So, binavalue namin yung partnership with other agencies, yung interoperability, yung coordination, lalo na po sa NDRMC. Yun yung mga nagiging daan para maibsan yung problema natin sa kakulungan ng personnel. Sa ngayon po ba ilan ang Coast Guard Auxiliary? Kasi I think yun pong celebration na ito ay hindi lang po para sa Philippine Coast Guard, pero para din po sa inyong partners sa paggampan ng inyong tungkulin. Kami sa Coast Guard, may 7,000 kami. Alam ko ganun din ang bilang nila at merong equivalent talaga sa buong regional districts ng Coast Guard ng mga auxiliary na tumutulong sa amin sa safety, sa environmental protection, tsaka sa search and rescue and community relations. I understand, sir, ngayong araw po ay pararangalan din po ang ilang outstanding personnel. Pakikwento naman po sa amin, paano po ba pinili itong ating mga paparangalan ngayong araw? Masusi po yung deliberation na ginawa para dito sa mga katangi-tanging personnel na pararangalan ngayong umaga. Kasama na po dyan yung mga barko, yung mga lighthouse keeper, tsaka po yung mga partners natin from non-government organization na talaga naman pong hindi nangiming ipaabot ang tulong sa Philippine Coast Guard pagkakailangan namin. Sino-sino po ba ang winners natin? Maaari na po ba nating i-announce yon? Well, nandyan na sila, Viv, no? Mamaya po, a-awardan sila. Wala lang akong kopya ngayon, pero later on, makikita natin sa live broadcast yung mga kaibigan nating pararangalan ngayong umaga. Okay. Sir, siguro isa rin po sa mga efforts ng Philippine Coast Guard, yun to improve po yung inyong personnel. Meron din po kayong mga programs sa for education and partnerships with international agencies para po sa training ng inyong personnel. Pakikwento naman po ito sa amin. Maraming trainings na nakalaan para sa Philippine Coast Guard. Bukod dun sa mga local trainings na ginagawa namin in tandem with Philippine Merchant Marine Academy, Maritime Academy of Asia and Pacific. Wala kasi kaming school, Viv, na sarili namin na academy. Meron lang kami yung mga para sa mga basic Coast Guard dyan, no? At saka parang OCS na tinatawag na equivalent sa Armed Forces, yung CGOC. Doon namin sinusource yung aming mga personnel. Although may mga pinadala kaming estudyante sa US Coast Guard Academy sa Amerika, sa US nga. No, patuloy kaming pumapasok sa mga agreement with other schools, lalo na sa mga maritime schools, para dun sa mga training na pwede naming i-avail para sa aming mga tauhan.
Sir, itong training with PMMA and UMMS or ito pong MOA ninyo with them, ilan po ang i-admit nila na estudyante or cadets every Hindi year? lang ako familiar dun sa bilang pero alam ko may 40 kaming estudyante dyan sa Philippine Merchant Marine Academy na sumasama sa training ng mga marino pero ang amin pong mga kadete pagkatapos silang gumraduate will be commissioned sa Philippine Coast Guard Service. At sabi nga po ni Commandant kanina, target po ninyo ay 1,200 additional personnel this year. Kamusta naman po ang inyong ongoing recruitment? Well, may ongoing recruitment po ang Philippine Coast Guard. In fact, sa November 8 ho, merong recruitment o merong pa-exam dito sa Ames, dito po sa Pasay. At meron pong mga schedules din ng exams para po sa mga ibang probinsya, sa Palawan, sa Northern Mindanao, sa Cagayan de Oro po, Bicol at sa Northern Luzon. Para po sa mga karagdagang information, pwede nyo pong puntahan ng Coast Guard website, tsaka yung Facebook po, tsaka yung Instagram ng Philippine Coast Guard para po sa mga announcement. Sir, ano po ba yung mga minimum qualifications para po makasali dito sa Philippine Coast Guard? Para po sa mga officers, no? Yes. Yung gustong pumasok po sa officers, ang preference dito, mga maritime courses, maritime related courses, tsaka engineering. Pero of course, meron din quota para dun sa mga ibang courses. Ang alam ko, dapat hindi tataas ng 26 years old o 25. I'll check on that. At doon sa enlisted personnel, dapat 72 units. Doon sa officer, dapat preference ay board passer, lalong-lalo na yung mga engineering tsaka maritime. Dapat board passer po. Pero meron din quota para doon sa mga non-board passers na kailangan po ng Philippine Coast Guard katulad po ng mga information technology. Pero yun po isasalain na mabuti. Okay. So, Commander Balilo, pag-usapan naman po natin itong mga proyekto or priority projects ng Coast Guard na i-implement sa susunod na taon. Ano-ano po ito? Well, ang unang pinaghahandaan namin dito, Viv, yung pagdating ng mga barko na manggagaling sa Japan at sa France. So, kaakibat ng pagdating ng barko ay dapat ma-train yung mga personnel para mapaghandaan namin yung paggamit nito at ma-maintain namin siya ng maayos. Kasama na din dyan yung training ng mga personnel na para dito sa National Coast Watch System. In fact, meron kaming, hindi ko alam kung 20 yata yung aalis next week o tung Sabado, papunta ng Virginia America. para po dito sa National Coast Watch System. Sir, pakipaliwanag naman po itong National Coast Watch System. Ano po ba talaga yung role na gagampanan po nito sa inyong pagbabantay? Kasi I understand this is in coordination with other government agencies, hindi lang po Philippine Coast Guard. Opo, hindi lang po ito Philippine Coast Guard. Ito po ay pagtutulungan ng mga ahensya ng pamahalaan para po doon sa maritime domain awareness ng Pilipinas. Para po magkaroon ng information sharing at maging basihan ng mga desisyon na gagawin ng national government. At tinulungan po tayo ng US dito. Opo, may tulong po yung Estados Unidos pero ang alam ko yung Australia kahit noon pa ay tumutulong na rin po sa mga proyekto ng Coast Watch lalo na po sa Southern Luzon. Commander Balilo, parang napakalaking proyekto po nito. So ibig sabihin malaking budget din po. Do we have enough budget for it? Ang alam ko po, merong nakalaan ng pamahalaan para dito at alam natin kung gaano kahalaga yung ganitong mga proyekto at alam ko pong tutulungan tayo ng pamahalaan dito. At ito po ay isang pangmatagalan at alam ko na hindi titigil ang pamahalaan hanggat maitaas yung level nitong National Coast Watch System. Okay, sir. Sir, pag-usapan naman po natin yung iba pang priority projects. So, you have National Coast Watch System, yung mga bagong ships. Ano pa po yung mga projects na i-implement ninyo sa susunod Actually, na taon? yun yung mga primary ngayong taon na to, no? Yung mga bagong barko. Ang focus namin nandun sa mga barko at doon sa mga tao. Pero meron ding mga acquisition na air assets. In fact, katulad nung sinabi ni Vice Admiral Aisurena kanina, merong 2 chopper na naaprubahan na. Ang alam ko, sa mababang kapulungan at maging sa Senado ay wala nang problema. And hopefully kasi under sa regulasyon ng International Maritime Organization, kailangan din naming tulungan yung mga tripulante na nangangailangan ng tulong sa karagatan at nagkakaroon ng problemang medical. So, lagi naming tinitignan na ang chopper, yung airlift. Transport, no? Airlift ang pinakamabilis na paraan para madala sa pinakamalapit na pagamutan yung mga tripulante, whether foreign or local, na nangangailangan ng tulong.
So, 2 additional choppers. Ilan po ba ang meron tayo ngayon na air assets? Meron tayong 2 chopper at meron din tayong 2 Islander plane na yun ang ginagamit natin sa mga search and rescue operations at sa iba pang mga missions ng Philippine Coast Guard. Sir, napag-usapan na rin, ayan, paparating na po ang convoy. Ang ating Pangulong Benigno Aquino III ay pumapasok na po sa compound ng Philippine Coast Guard Headquarters. At siya po ay magde-deliver ng isang talumpati mamaya para batiin ang Coast Guard sa kanilang 113th anniversary. Napakalaki po ang karangalan ng Philippine Coast Guard na ang maging bisita natin ay walang iba kundi ang Pangulo ng Pilipinas. At ayun na po, nandito na po siya at anumang oras po ngayon ay sisimulan na rin po ang programa para dito sa Philippine Coast Guard. Sir, I can imagine na sobrang thankful. Ang Philippine Coast Guard po ay talagang tinulungan po nitong si Pangulong Aquino dahil napansin ko po na ngayon lang po yata ganito karami ang acquisition ng Philippine Coast Guard. Ayan, paparating na po ang ating Pangulo, papasok na po ng May we request everyone compound. to please the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Benigno S. Aquino III. Ladies and gentlemen, good morning. And again, we welcome all of you to another year of blissful celebration and thanksgiving, the 113th founding anniversary of the Philippine Coast Guard. Please remain standing for the Philippine National Anthem. Please remain standing as our Command Chaplain, Commander Jude Thaddeus Besinga, Philippine Coast Guard, lead us in prayers. Ilagay natin ating mga sarili sa harapan ng ating Panginoon. Makapangyarihang Bathala, daluyan ka ng lahat ng karunungan at kagandahang loob. Batid ninyo ang aming mga pangangailangan bago naman ito mabigkas sa aming mga puso at isipan. At batid din ninyo ang aming mga kamangmangan at mga kahinaan pag nawalay sa inyo. Nagpapasalamat po kami sa mga biyayang taglay upang aming marating ay ka-113 taong pagdiriwang sa pagtatatag ng mahal naming tanod baybayin ng Pilipinas. Ikinagagalak din po namin, O Diyos, ang iyong lubos na tiwalang dagdag upang kumuhat magsanay ng dagdag na mga tauhan upang lubos na mapangasiwaan ang mga parating panghimpapawid, panlupa at higit sa lahat pangkaragatang sasakyan at mga kagamitan upang mas lalo naming magampanan ang mga tungkuling atas sa isang malinis, mapayapat, ligtas na karagatan tungo sa layuning matuwid na daan sa mas lalong ikaunlad ng aming hirang bayan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yawmiddin, Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Higit din po kami nagpapasalamat dahil sa araw na ito,
kapiling namin ang kagalang-galang at pinapanabikang panauhing pandangal ang Pangulong Benigno Simeon Aquino III, Presidente ng Bansang Giliong Pilipinas. Gabayan niyo siya lagi ng iyong kapiling-piling pagkalinga, sampo ng kanyang mga kabinete, lalong-lalo na ang Sekretaryo ng Kagawaran ng Transportasyon at Komunikasyon, ang Sekretaryong Joseph Emilio Abaya Jr. at ang aming Komandante, Tanod Baybayin ng Pilipinas, Admiral Rodolfo de Aisorena, PCG. Naway patuloy kang aming sandigan. Ikaw ang aming Diyos at Panginoong nabubuhay at nagahari magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Please be seated. May we request our Commandant, Vice Admiral Rodolfo D. Aisorena, Philippine Coast Guard, for his welcome remarks and Commandant's report. His Excellency Benigno S. Aquino III, President of the Republic of the Philippines, the Honorable Joseph Emilio Aguinaldo Abaya, Secretary of the Department of Transportation and Communications, General Gregorio P. Punsalan Katapang Jr., AFP, the Chief of Staff, Armed Forces of the Philippines, Lieutenant General Jeffrey F. Delgado, AFP, Commanding General of the Philippine Air Force, Vice Admiral Jesus C. Milan, AP, Flag Officer in Command, the Philippine Navy, the former commandants of the Philippine Coast Guard, members of the Diplomatic Corps, senior officers of the Philippine Coast Guard, other distinguished guests, Philippine Coast Guard Auxiliary headed by the National Director, Vice Admiral Joseph N.D., PCGA, awardees for today's occasion, the Philippine Coast Guard Officers' Wives Association headed by Ms. Gemma de la Cruz, my wife Tess and my mother-in-law, Mrs. Natividad Ubusan, our friends from the media, men and women of the Philippine Coast Guard friends, ladies and gentlemen, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay naniniwala na ang sukatan ng tagumpay ng isang organisasyon ay wala sa edad, kundi sa dami ng taong natulungan ito. Kaya naman ngayong araw, dalawa po ang ating ipinagdiriwang. Ang ika-113 pagkakatatag ng Philippine Coast Guard at ang mga makasaysayang tagumpay na ating naitala bilang isang organisasyon nitong nakaraang taon. Ang ating pong bansa ay dumaan sa ilalim ng ilan sa pinakamalalakas na bagyo sa ating kasaysayan nitong nakalipas na taon, mula kay Yolanda hanggang kina Glenda, Luis at Mario. Pero sinikap po ng Philippine Coast Guard na sanggahan ang ating mga kababayan mula sa mga unos na ito. Naging mabisang proteksyon po ng mga mangingisda, mandaragat at turista ang pagbibigay ng Philippine Coast Guard ng mas maaga, mas mabilis at mas accurate na babala ukol sa paparating na bagyo. Dahil sa mas mahigpit na travel ban na ipinatupad ng Philippine Coast Guard tuwing masungit ang panahon, halos nangalahati ang bilang ng mga insidente ng mga sasakyang pandagat itong 2014 kumpara noong nakaraang taon. Mula sa 569 na insidenteng pandagat noong 2013, halos 300 na lang ang ating naitala ngayong taon. Isa po itong tagumpay, hindi lang ng Philippine Coast Guard, kundi maging ng mga pamilya ng mga Pilipinong mandaragat na nanatiling buo. Sa mga pagkakataon naman pong nakatanggap ang Philippine Coast Guard ng distress call mula sa mga sasakyang pandagat, naging mabilis ang pagtugon ng ating mga tanod baybayin gamit ang ilan sa mga makabagong kagamitan sa search and rescue operations. Hindi po nililimitahan ng inyong tanod baybayin ang paglilingkod at pagbabantay sa karagatan lamang. Nagtalaga rin po tayo ng deployable response groups na kaantabay sa lupa at handang tumugon anumang oras sa emergency situations
lalo na tuwing panahon ng bagyo, baha at iba pang kalamidad. Katunayan po nang tumama si Super Typhoon Yolanda sa Visayas, naka-preposition na roon ang mga miyembro ng Philippine Coast Guard. Hindi nila alintana ang panganib na dala ng bagyo, masiguro lang naligtas ang kanilang mga kababayan. Sinalantaman po ni Yolanda ang mga taanbaybayin doon, hindi naman ito nagawang buwagin ang kanilang determinasyon. Matapos ang unos, agad silang tumayo at iniabot ang kanilang bisig sa mga tag-Visayas para alalayan silang bumangon. Sa loob po ng ilang buwan, itinuon ng Philippine Coast Guard ang puwersa, mga kagamitan at mga sasakyang pandagat nito sa paghahatid ng pagkain, inumin at anumang tulong sa mga apektadong bayan. Ganoon din po ang papel na ginampanan ng Philippine Coast Guard ng yanigi ng magnitude 7.2 na lindol ang Bohol, Cebu at Siquijor noong nakaraang Oktubre. Malugod ko pong ibinabalita na sa lahat ng search and rescue operations ng Philippine Coast Guard nitong nakaraang taon, 7,738 buhay po ang nailigtas sa tiyak na kapahamakan. Batid din po natin ang dedikasyon ng ilan sa ating mga kasamahan na may mga pamilya ring naninirahan sa Kabisayaan kung saan nagkaroon ng malaking pinsala dulot ng mga bagyo at lindol. Ngunit isinantabi nila ang kanilang emosyon at walang pag-aalinlangang inuna ang pagtulong sa mga nangangailangan nating kababayan. Sa inyong lahat na hindi ininda ang puyat at pagod noong mga panahong iyon, pinagmamalaki ko po kayo bilang miyembro ng Tanod Baybayin ng Pilipinas. Pinaigting din po ng Philippine Coast Guard ang mga hakbang laban sa mga nagpupuslit ng iligal na droga at iligal na armas, poachers at mga terorista. Nakalatag ng ating mga mekanismo para huliin sila. Dahil dito, ilang nag-aangkat ng iligal na armas at explosives, mga mangingisdang nanguhuli ng mga ipinagbabawal na yamang dagat at smugglers ang nahuli noong nakarang taon at napanagot natin sa batas. Ang mga tagumpay pong ito laban sa mga lumalabag gawin ng tama at walang katakutan o santuhin kundi ang batas. Sinisiguro po natin sa bawat Juan ang kanilang Philippine Coast Guard ay patuloy na magmamatsyag para sila ay protektahan at tiyaking ang bawat sulok ng teritoryo ng Pilipinas ay mananatili protektahan ang mga Pilipinong mandaragat. Ganoon din po tayo kadesididong protektahan ang ating mga karagatan mula sa polusyon. Sa tuwing may barkong lumubog o nabahura, may nakaantabay pong mga tanod baybayin para agad pigilan ang pagkalat ng langis. Mas dumalas din po ang pagsasagawa ng coastal cleanups at mangrove planting ng iba't ibang distrito ng Philippine Coast Guard nitong nakaraang taon. Nakatulong po ang hakbang na ito para muling mapalago ang dami ng mga isda at iba pang pagkaing dagat, mga koral na nagsisilbing tahanan nito at ang marine environment sa kabuuan. Sadyang napakalawak po ng mga katabigan at baybayin ng Pilipinas na kailangan nating bantayan. Sa loob ng maraming taon, sinikap po ng nating pagkasyay ng ating puwersa at kagamitan at sa tulong po ng ating mahal na Pangulong Benigno S. Aquino III at sa suporta ng ating kalihim sa kagawaran ng transportasyon at komunikasyon, Secretary Joseph Emilio Aguinaldo Abaya, malapit nang matapos ang panahon ng pamamaluktot sa maikling kumot dito sa Philippine Coast Guard. Unti-unti na po namin nadarama ang modernisasyon sa iba't ibang himpilan ng Philippine Coast Guard sa Pilipinas. Sa kauna-unahang pagkakataon ay pinagkalooban ng pamahalaan ng PCG ng sapat na pondo para sabay-sabay na bilhin ang 300 units ng aluminum boats at 40 rubber boats. Dahil dito, lahat ng substations ng Philippine Coast Guard ay mayroon ng sariling floating asset. Ito rin ang unang pagkakataon sa ating kasaysayan na magkakaroon ang Coast Guard ng 15 bagong biling barko. Nakatakda po natin tanggapin ang mga barkong mula Japan at France simula sa susunod na taon. Malaki po ang maitutulong ng mga sasakyang pandagat na ito sa pagpapabilis ng pagtugon ng Philippine Coast Guard sa emergency situation sa karagatan. Dahil hindi na po natin kailangang manghiram pa ng floating assets. Nakatakda rin po tayong bumili ng 2 medium-sized light helicopters kapag na-approve ang budget ng PCG sa 2015. Nakabili na po tayo ng 10 counter trucks at 39 na Innova staff cars. Lahat po ito ay pawang mga bago
at hindi segunda mano. Ang ilan sa nabanggit ko ay makikita nyo sa kaliwa ko, sa may pier. Inaasahan ko po nating magbibigay danin din ito para higit na mabantayan ng Philippine Coast Guard ang pulo-pulo nating bansa laban sa mga banta ng terorismo. Bukod sa mga makabagong kagamitan, marami rin po tayong naipatayong bagong istruktura sa iba't ibang distrito ng Philippine Coast Guard. Nangunguna na rito ang 46 na bagong parola o lighthouse na gumagabay sa ating mga mangingisda tuwing gabi. Kasalukuyan pong itinatayo ang 4 na palapag na gusali sa Coast Guard Base Taguig, isang multi-purpose gym sa Coast Guard Base Farola, at 3 bagong gusali sa ating regional district sa Bicol, Tugigaraw at Zamboanga City. Natapos na po ang Search and Rescue Base Rojas sa Rojas, pati na po ang bagong building ng Coast Guard District Western Visayas sa Barrio Obrero, La Paz, Iloilo. Mahalaga po ang mga bagong infrastrukturang ito sa pagpapataas ng antas ng moral ng ating mga tanod baybayin. Sa pamamagitan po ng maayos at maginhawang puok gaawaan, ay mas ginaganahan po magtrabaho at maghatid ng mas maayos at episyenteng serbisyo ang ating mga tanod baybayin. Kinagagalak ko rin pong ibalita na sa tulong ng Estados Unidos ay malapit nang matapos at maging operational sa susunod na taon ang itinatayong National Coast Watch Center. Ito ang magiging tahanan ng mga makabagong teknolohiya, maritime surveillance, radar at communication systems na siyang gagamitin sa pagmamonitor ng lahat ng dayuhang sasakyang pandagat na papasok sa ating teritoryo. Ang Philippine Coast Guard po ang natasan na maging lead agency sa paggamit nito kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan na sumisiguro sa kaligtasan ng mamamayan. At para makasabay po sa makabagong mga kagamitan at istruktura ng Philippine Coast Guard, sumasa ilalim ngayon sa masusing pagsasanay ang karamihan sa ating mga tanod baybayin para itaas ang kanilang kakayahang gamitin ng mga bagong barko at teknolohiya. Nagigipag-ugnayan po tayo hindi lamang sa mga lokal na ahensyang maritima, kundi pati maging sa ibang bansa para sa advanced trainings. Nagsimula na rin po ang recruitment para sa target na 1,200 karagdagang Coast Guard personnel sa susunod na taon. Ibig pong sabihin nito, mula sa 3 taon na nagbabantay sa Coast Guard substations, malapit na nating maabot ang target na 7 na may kakayahang mag-rescue kung kinakailangan at mag-monitor ng karagatan. Nais ko pong samantalahin ang pagkakataong ito upang ipaabot sa ating mahal na Pangulo ang taus-pusong pasasalamat ng buong Philippine Coast Guard sa inyong tiwala at suporta. Makaasa po kayo ng sambayanang Pilipino ang magtatamo ng benepisyo mula sa lahat ng magandang pagbabago at pag-unlad na inyong inihatid sa aming organisasyon. Layunin po ng aking liderato na siguruhin ang pagtataguyod sa moral at kapakanan ng lahat ng mga tanod baybayin. Kaya naman po makaasa kayong titiyakin naming ang pagtugon ng buong Philippine Coast Guard sa aming misyon ay naaayon sa tuwid na daan at walang kompromiso. Ngayong ika-113 anibersaryo ng ating organisasyon, we gave birth a stronger, more progressive, and a proactive Philippine Coast Guard. Nagsimula na nga po ang pagbabago tungo sa mas malakas na tanod baybayin ng Pilipinas, pero wala pa rin pong pinagbago sa ating ipinaglalaban, ang kaligtasan ng bawat Pilipino, ang maunlad na Pilipinas at ang mapayapang karagatan. To the men and women of the Philippine Coast Guard, isang pagpupugay sa mga tagumpay natin itong nakalipas na 1 taon. Maraming salamat sa inyong sakripisyo at matapat na paglilingkod. Congratulations everyone and happy anniversary. Mabuhay ang Philippine Coast Guard, mabuhay ang Pilipinas. Maraming salamat po. Thank you, sir. This year, we have been faced with various maritime challenges and typhoon onslaughts. Yet again, the Philippine Coast Guard stood its ground and remained steadfast in providing its best services because of the assets, units, and individual personnel who have significantly contributed to the overall success of our mission. To give due recognition to our awardees, may we request our guest of honor, His Excellency Benigno S. Aquino III, to be assisted by the Secretary of Department of Transportation and Communications, Honorable Joseph Emilio Aguinaldo Abaya, and our Commandant, Vice Admiral Rodolfo D. I. Serena, Philippine Coast Guard.
In recognition for distinguished and extraordinary achievement for effectively handling the situation in the areas affected by the 7.2 earthquake that struck central and western Visayas, particularly in Bohol and Typhoon Yolanda, and all these historical catastrophes, the Coast Guard Distinguished Service Medal and Ribbon is hereby awarded to Rear Admiral William M. Melad, O-8684, Philippine Coast Guard. For eminently meritorious and valuable service rendered as Assistant Battle Staff Commander for Maritime Defense Sector during the height of the Zamboanga crisis perpetrated by armed faction of the MNLF from 09 September to 01 October 2013, and as a member of Crisis Management Committee chaired by no less than the President Benigno S. Aquino III, the Coast Guard Distinguished Service Medal and Ribbon is hereby awarded to Commodore Leopoldo V. Laroya, O-9856, Philippine Coast Guard. The plaque of recognition is hereby awarded to Seaman Second Class Oliver M. Mazo, 007422, Philippine Coast Guard, of the Coast Guard District Palawan, for being adjudged as the Philippine Coast Guard Non-Officer of the Year. For having been adjudged as the Non-Uniformed Personnel of the Year, the award is presented to Mr. Antonio T. Villamin Jr. of the Coast Guard District National Capital Region, Central Luzon. For having been adjudged as the Best Auxiliary Officer of the Year, the award is given to Commodore Elizabeth O. Salabas, Philippine Coast Guard Auxiliary. For having been adjudged as the Best Auxiliarist of the Year, the award is given to Petty Officer Second Class Marcelino T. Alemania, Philippine Coast Guard Auxiliary of the 101st Auxiliary Squadron of the Coast Guard Auxiliary District National Capital Region, Central Luzon. The Coast Guard Search and Rescue Medal and Ribbon is hereby awarded to Coast Guard Working Dog Bosch for meritorious achievement during the search and retrieval operation conducted in the province of Bohol last 18 October 2013. The handler is PO 3rd Zandro Fred M. Gismundo, Philippine Coast Guard. The Coast Guard Station Class Alpha of the Year is presented to Coast Guard Station Cebu of the Coast Guard District Central Visayas. Receiving the award is the Station Commander of Coast Guard Station Cebu, Commander Rodolfo S. Villawan, O-12805, Philippine Coast Guard. For having been adjudged as the Coast Guard Station Class Bravo of the Year, the award is presented to Coast Guard Station General Santos of the Coast Guard District Southeastern Mindanao. Receiving the award is the Station Commander of Coast Guard Station General Santos, Lieutenant J.T. Tariela, O-0435, Philippine Coast Guard. The Coast Guard Station Class Charlie of the Year is presented to Coast Guard Station Apari of Coast Guard District Northeastern Luzon. Receiving the award is the Coast Guard Station Commander of Coast Guard Station Apari, Lieutenant Atanasio P. Bagawi Jr., O-0410, Philippine Coast Guard.
The Coast Guard Substation of the Year is presented to Coast Guard Substation Liminangkong under Coast Guard Station El Nido of the Coast Guard District Palawan. Receiving the award is the Coast Guard Substation Commander of Coast Guard Substation Liminangkong, Petty Officer 2nd Class Jose F. Bungar, 791095, Philippine Coast Guard. For having been adjudged as the best monitoring, control, and surveillance vessel of the year, the award is presented to DABFAR MCS 3003. Receiving the award is the Commanding Officer of DABFAR MCS 3003, Commander Eduardo P. De Luna, Jr., O-129117, Philippine Coast Guard. For having been adjudged as the best Coast Guard 35-meter vessel of the year, the award is presented to BRP Nueva Vizcaya, Search and Rescue Vessel 3502. Receiving the award is the Commanding Officer of BRP Nueva Vizcaya, Lieutenant Commander Dexter V. Torres, O-0325, Philippine Coast Guard. For having been adjudged as the best small craft of the year, the award is presented to Diesel Fast 314. Receiving the award is the boat captain of DF 314, Petty Officer 2nd Class Ferdinand C. Manaay, 003208, Philippine Coast Guard. For having been adjudged as the Philippine Coast Guard Auxiliary Squadron of the Year, the award is presented to 602nd Auxiliary Squadron of the Coast Guard Auxiliary District, Western Visayas. Receiving the award is Captain Ferdinand M. Turbanos, Philippine Coast Guard Auxiliary of 602nd Auxiliary Director. For having been adjudged as the best auxiliary district of the year, the award is presented to Coast Guard Auxiliary District, National Capital Region, Central Luzon. Receiving the award is Rear Admiral Valentin B. Prieto Jr., Philippine Coast Guard Auxiliary, Director, Coast Guard Auxiliary District, NCR, Central Luzon. The best auxiliary division of the year is presented to 612.3 Auxiliary Division of 612 Squadron of the Coast Guard Auxiliary District, Western Visayas. Receiving the award is Ensign Neil F. Sumagaysay, Philippine Coast Guard Auxiliary, the Division Chief. For the invaluable support to the Philippine Coast Guard in the project of the enhancement of coastal communication system for the acquisition of VSAT communication system, the plaque of appreciation is hereby given to Mr. Noriaki Niwa, Chief Representative, JICA Philippines. Same plaque of appreciation is hereby given to Rear Admiral James D., Philippine Coast Guard Auxiliary, the President of Philippine-Chinese Charitable Association, Incorporated, for the invaluable support in connection with the renewal of partnership between the PCG Chinese General Hospital during the Memorandum of Agreement signing last 15 May 2014, which provides officers and men of the PCG attain expeditious recovery, resulting to significant improvement and medical stability. For the invaluable support and contributions to the Philippine Coast Guard through utilization of the facilities of Asian Institute for Maritime Studies during the conduct of PCG aptitude and battery tests, the plaque of appreciation is hereby presented to Dr. Arlene Abuid Parderanga,
to be escorted by your husband, Commodore Lino Paterno Paderanga, Philippine Coast Guard Auxiliary. Once again, may we request all our awardees to stand. Ladies and gentlemen, our distinguished awardees for this year's founding anniversary, let us give them a warm round of applause for a job well done. Please be seated. At this juncture, may we request the Secretary of the Department of Transportation and Communications, Honorable Joseph Emilio Aguinaldo Abaya, to do the honors of introducing our guest of honor and speaker for today's occasion. Ladies and gentlemen, His Excellency Benigno S. Aquino III. Maraming salamat po. Maupo tayo lahat. Excellencies of the Diplomatic Corps, Secretary Jun Abaya, Vice Admiral Rodolfo I. Sorena, General Gregorio Catapang, Lieutenant General Jeffrey Delgado, Vice Admiral Jesus Milian, Fire Chief Superintendent Carlito Romero, members of the Defense and Naval Attaches present, former commandants of the Philippine Coast Guard, awardees of the 113th Philippine Coast Guard Anniversary, officers, ladies, men, and women of the Philippine Coast Guard, Federal Works and Government, honored guests, mga minamahal kong po kababayan, magandang umaga po. Sa umagang ito, nagtitipon po tayo upang magbigay-pugay sa mga panibagong tagumpay na nakamit ng Philippine Coast Guard, kasabay ng pagkilala sa mga natatanging kontribusyon sa serbisyo ng inyong mga kasapi. Gayon din, narito tayo para magbalik tanaw at bigyan diin ang diwa ng inyong misyon bilang tanod ng ating mga baybayin. Batid po ninyo, 36,289 kilometro ang kabuuang lawak ng baybayin dagat ng Pilipinas. Tayo ng araw po ang pang-apat na may pinakamahabang coastline sa buong mundo. Ang exclusive economic zone naman sa ating bansa, 135,783 kilometro kwadrado. Ipinapakita ng mga numerong ito di lamang ang lawak ng teritoryo kailangan ninyong ipatrolya, kundi ang lawak din ng inyong serbisyo bilang mga uniformadong kawani ng gobyerno. Ang pagpapanatili sa seguridad at kaligtasan ng katubigan sa Pilipinas tungo sa mas payapa at mas maunlad na bansa. Sa inyo nakasalalay ang kaligtasan ng ating karagatan mula sa anumang banta ng pagkasira. Kayo rin ang nagsasagawa ng mga operasyon laban sa smugglers, human traffickers, poachers at iba pang masasamang loob na lumalabag o mga ngahas na lumabag sa batas pandagat ng ating bansa. Sa tuwing may sakuna, nagsisilbi kayong salbabida ni Juan at Juana de la Cruz. Buong loob ninyong sinusuong ang peligro para lamang maisalba at mailayo sa disgrasya ang ating mga kababayan. Totoo nga po, sinasalamin ng pagpapakitang gilas ninyong mga tanod baybayin ang pagkakaroon ninyo ng mahusay na liderato sa ilalim ni Vice Admiral Rodolfo I. Sorena. Siyempre, narin din kayong mga kawani na buong pusong nakikilahok sa isinusulong nating malawakang reforma, di lamang sa inyong hanay, kundi maging sa kalakang lipunan. Binabati ko po ang mga pinarangalan nating mga individual at organisasyon sa araw na ito, na talaga naman pong nagpakita ng iba yung sigasig sa pagtutupad ng tungkulin. Naway patuloy kayong maging huwaran sa inyong mga kasamaan sa pagtitimon sa Philippine Coast Guard sa pampang ng mas matatag at maunlad na kinabukasan. 113 taon na nga po ang Philippine Coast Guard. At sa paglipas ng panahon, nagbabagong anyo rin ang mga kinakarap nating hamon. Dala nga po ng climate change, nakikita natin dumadalas at tumalakas sa mga bagyo. Alam din natin ang komplikadong sitwasyon sa kanlurang bahagi ng ating bansa. At habang nag-iiba ang mga pangyayari sa tubig, kailangan ding bumagay ng ating mga pamaraan para tugunan ang mga ito. Dito makikita natin ang husay ng ating Coast Guard. Batid nating hindi lang pa isa-isa ang problema. Alam nating anumang masalimot na sitwasyon ay di kakayaning tugunan lamang ng isang ahensya. Di naman pwedeng ang galaw ng kaliwang kamay ay hindi nalalaman ng kanan. Kaya naman, para mas maging matibay at komprehensibo ang ating mga kilos, natutuwa akong makitang
Nakikipag-ugnayan ang Coast Guard sa iba't ibang ahensya tulad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources upang hanggat maaari ay walang makalusot na anumang insidenteng maaaring magtaas ng tensyon sa ating West Philippine Sea at sa ating kanakang karagatan. Malinaw po, kabilang ang Coast Guard sa mga frontliner na nagbabantay sa ating baybaying dagat. Kaya naman sa pagdating ng mga panibagong pagsubok sa inyong hanay, kailangan din nating makasabay sa pagpapaunlad ng inyong kakayahan para hindi tayo napapag-iwanan. Ang masasabi ko naman sa inyo, kung anong sigasig at dedikasyon ang ipinapamalas ninyo sa serbisyo, sinusukli nito ng sapat na pagkilala at pag-aruga ng inyong gobyerno. Iyan po ang batayang prinsipyo ng isinusulong nating modernisasyon ng inyong mga kagamitan at pagpapaunlad ng inyong kakayahan. Ano po ba ang mga halimbawa ng inisyatibang ito? Nariyan po ang nabanggit ng dagdag na 40 rubber boats at 300 aluminum boats na katuwang na ninyo sa pagmamaman at pagpapatrolya sa karagatan at sa mas epektibong search and rescue operations. Ang sabi rin po sa atin ng DOTC, 10 bagong 40-meter multi-role responsive vessels mula sa Japan ang maglalayag sa ating karagatan. Ito po ang projected delivery schedule ng mga ito. Darating ang unang sasakyan pandagat na ito sa Oktubre ng taong 2015. Susunod ng dalawa sa Marso ng 2016. Ang dalawa pa sa Setyembre ng parehong taon. Pagdating ng Abril ng taong 2017, mayroon pang 3. At ang huling dalawa naman ay darating sa Oktubre ng 2017. Excuse me po. At dahil batid ko ang sigasig ng butihing kalihim Junabaya, hindi po ako magugulat kung mapapaga pa ang pagdating ng 10 barko. Na makukuha rin natin sa taong 2015. Gayun din, nasimula na ang konstruksyon ng target na 3 parola. Plano nga pong dagdagan pa ito ng 109 na parola oras na makakuha tayo ng loteng pagtayuan. Alinsunod na rin sa pamantayan ng International Association of Lighthouse Authorities. Kaugnay nito, excited na nga rin po tayo dahil ang dinig ko pagdating ng Abril ng taong 2015. Matatapos na ang ating National Coast Watch Center. Ito po ang inaasahan natin magiging sentro ng ugnayan ng iba't ibang ahensya para sa mas epektibong pagmamatsyag sa ating karagatan. Ang lahat po ng mga inisyatibang ito nakaangkla sa isang prinsipyo, ang pagiging handa sa anumang problema o tensyong maaaring maganap sa ating karagatan. Umaga man o gabi, umulan man o umaraw, anumang pagkakataon, dapat mulat tayo at alerto sa anumang nakaambag na banta o peligro. Dapat nagagabayan ang ating mamamayan at kayong mga Coast Guard sa tamang mga patakaran sa pagharap sa anumang sitwasyon na maaaring pagmulan ng tensyon. Iyan po ang kakayang ating pinauunlad dahil alam nating malaki ang epekto nito sa pagsusulong ng kaayusan at kaunlaran sa kalakhang Pilipinas. Malinaw po ang direksyon kung saan natin itinitimo ng Pilipinas. Isang bansang malaya sa gulo at peligro, isang bansang maunlad at mapayapa na binubuo ng mga Pilipinong nagbibigyang lakas para mapasakamay ang masagana at masiglang buhay. Di lamang ngayon kundi sa mga susunod pang henerasyon. Kaya naman, sa bawat pagsagwan tungo sa katuparan ng misyong ito, samahan ninyo ako, sulitin natin ang bawat sandali at pagkakataong may alay ang ating oras, lakas at husay para sa kapwa at bayan. Nang sa wakas ay marating na natin ang Pilipinas na matagal na nating inaasam. Maligayang anibersaryo sa lahat ng buo-buo ng Philippine Coast Guard at maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you, Excellency President Aquino. Your presence has truly inspired every man and woman of this blessed organization. Ladies and gentlemen, that concludes today's ceremony. In behalf of the Commandant of the Philippine Coast Guard, Vice Admiral Rodolfo D. Isorena, we thank you all for being with us here today. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay ang tanod baybayin ng Pilipinas.
Natunghayan po ninyo mga kaibigan ang naging talumpati ni Pangulong Benigno Aquino III sa 113th anniversary ng Philippine Coast Guard. Sa kanya pong talumpati ay kaniyang binanggit ang natatanging kontribusyon ng Philippine Coast Guard sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan ng ating mga karagatan. Kanya rin pong pinuri ang katapangan, kabayanihan at katapatan sa tungkulin ng ating mga tanod baybayin. Pinuri din po ni Pangulong Aquino ang liderato ni Commandant Rodolfo I. Sorena na naging instrumental daw po sa pagpapatupad ng malawakang reforma sa Philippine Coast Guard. Kinilala rin po ni Pangulong Aquino ang challenges na kinakaharap ng Philippine Coast Guard sa ngayon. Isa na po rito ang malawak o mahabang coastline ng Pilipinas. Isa rin po sa mga challenges na nabanggit ni Pangulo ang climate change o ang pabago-bagong panahon ngayon na nagdudulot sa ating bansa ng malalakas na bagyo. At ang panghuling challenge ng Coast Guard na binanggit ni Pangulong Aquino ay ang komplikasyon sa sitwasyon o ang komplikadong sitwasyon sa West Philippine Sea. May we request our guests to please be seated? Thank you. Okay. Sinungin niyo muna si Vivian. Sinungin siya. Oh my God. Mga kaibigan, ngayon po ay ini-inspect ni Pangulong Aquino ang mga bagong equipment, mga bagong biling equipment at floating assets ng Philippine Coast Guard. Nakadisplay po dito ngayon ang ilang rubber boats na bahagi lamang ng 40 bagong rubber boats na binili ng Philippine Coast Guard. Narito rin po ang ilang K9 dogs ng K9 unit ng Philippine Coast Guard, ilang bagong medical facilities, at ilan pa pong mga kagamitan para sa search and rescue ng Philippine Coast Guard. Alam ni Balido kasi dapat siya ano. So sa ngayon po ay ini-inspect na ni Pangulo ang medical facilities, mga bagong biling medical facilities ng Philippine Coast Guard or equipment. Ngayon, Vivian, no, Ano po yung chine-check ni Pangulo ngayon na electronic equipment? para tumulong doon sa mga kababayan nating mangingisda na hindi naman nakakapag-avail ng mga makabagong teknolohiya ng komunikasyon. Well, good news po yan para sa ating mga kababayang mangingisda dahil sabi nga ni Pangulo kanina ay ongoing na raw po ang construction ng 109 lighthouses sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas. At plano pa po yata ng administrasyon ni Pangulong Aquino na dagdagan pa ito ng 113 new lighthouses. Oo, Vivian, no? Marami rin tayong nire-restore na lighthouse, lalong-lalo na yung mga Spanish-built colonial lighthouses na hindi lang naglilingkod para bigyan ng gabay ang mga mangisda sa karagatan, kundi nagiging source na rin ng tourism activities sa mga areas na kinasasadlakan nila. Sir Arman, ano po itong chine-check ni Pangulong Aquino ngayon?
Ito yung mga marine environmental protection equipment, no, katulad ng mga sprayer, sample ng mga chemicals na ginagamit natin pagka merong oil spill na nangyayari sa karagatan. Nako, napakahalaga po ng mga equipment na yan sa paglilinis po ng ating karagatan mula sa oil spill na nanggagaling po sa ilang mga barko na luma o yung mga barko po na lumubog o tumaob po ay nagkakalat po ng fuel o ng oil sa ating mga karagatan at yan po ang ginagamit ng ating Philippine Coast Guard sa paglilinis ng mga ito para maprotektahan na rin po ang ating marine environment. Opo, at ngayon nga ho ay tapos na po ang inspection na ginawa ng Pangulo para dito sa ating deployable response group. At sa ngayon nga ay sana pumunta pa ang Pangulo doon sa ating hinanda ngayong konting salo-salo para makadao pang pala din. Para makadao pang pala din natin yung mga team niya tsaka yung mga kasama natin dito sa Philippine Coast Guard. Opo mga kaibigan, natunghayan po ninyo ang mga pinakahuling kaganapan dito sa 130th anniversary ng Philippine Coast Guard at kanina po ay nagtalumpati ang ating Pangulong Benigno Aquino III. At sa kanya pong talumpati ay kanya pong kinilala ang katapangan, kabayanihan at katapatan sa tungkulin ng mga tanod baybayin ng Pilipinas. Kanya rin pong pinuri ang liderato ni Commandant Rodolfo I. Sorena na talaga naman pong naging instrumental sa pagpapatupad ng malawakang reforma dito sa Philippine Coast Guard. Alam mo, Vivian, tuwang-tuwa yung mga tauhan ng Philippine Coast Guard, pati yung mga ladies ng Philippine Coast Guard. At ayan nga po, kinakamayan ng Pangulo ang ating mga kasama sa Coast Guard at mga piling bisita ngayong umaga. At nagpapasalamat po talaga ang Philippine Coast Guard sa pagpunta ng Pangulong Aquino rito. Kanina sa speech niya, Commander Balilo, kinilala po ni Pangulong Aquino yung mga challenges sa pagtupad ng Philippine Coast Guard sa kanilang tungkulin. At kabilang po dito yung climate change na nararanasan po hindi lang ng ating bansa kundi ng buong mundo ngayon na nagiging dahilan po ng mga malalakas na bagyo at storm surges dito po sa ating bansa. At isa rin po sa mga nabanggit ni Pangulo na challenges ay iyong napakahabang coastline ng Pilipinas. Katunayan nga raw po ay tayo po ay pang-apat na bansa sa mga bansang may pinakamalawak na coastline sa buong mundo. At binanggit din po ng Pangulo kanina na isa po sa mga challenges na kinakaharap ng Philippine Coast Guard at ng buong bansa na rin po ay yung komplikadong sitwasyon sa West Philippine Sea at kanya pong kinilala ang malawak na role ng Philippine Coast Guard sa pagbabantay po nito. Yan na nga, Vivian, yung sinasabi natin na ang Coast Guard na ang dinideploy ng gobyerno para po pagka may problema sa West Philippine Seas at susundin natin kung ano man ang itatagubili ng ating Pangulo pagdating doon po sa usapin ng West Philippine Seas. I guess ang maganda dito, Commander Balilo, ay pinagtibay po ni Pangulong Aquino ang kanyang suporta sa modernisasyon ng Philippine Coast Guard. Katunayan nga daw po ay naglaan po ang Aquino administration ng pondo para sa mga bagong ships at 300 or more than 300 aluminum and rubber boats at 10 pong 40-meter multi-role vessel. Multi-role vessels na gagamitin po sa pagbabantay ng ating mga karagatan. At nabanggit din po ni Pangulo kanina na ongoing na po ang konstruksyon ng 113 na parola o lighthouses at plano pa raw po niya itong dagdagan ng 109 na panibagong mga parola kung magkakaroon po ng arrangements para dito. Malaking tulong po yan para sa ating mga fishermen na sabi nga po ni Sir Armand kanina ay walang kakayahan na bumili ng equipment. Ito pong lighthouses na ito ang magsisilbing gabay po nila sa kanilang pangingisda. At ang take-home message ika nga ng Pangulo ay iyong maging alerto ang Philippine Coast Guard o ang atin pong mga tanod baybayin sa anumang peligro kasi malaki daw po ang ginagampan ng role ng Philippine Coast Guard sa daang tinatahak ng ating bansa kung saan magkaroon ng malaya, maunlad at mapayapang Pilipinas. At mga kaibigan, natunghayan po ninyo ang mga pinakahuling kaganapan dito sa 113th anniversary ng Philippine Coast Guard. Nakasama po ninyo ang RTVM, PTV, IBC at Radyo ng Bayan. Ako po ang inyong lingkod, Vivian Gulia. Ako naman po si Commander Arman Balilo. Maraming salamat po. Magandang araw at happy 113th anniversary Philippine Coast Guard. Mabuhay po kayo.
At natunghayan po natin ang special coverage ng Telebisyon ng Bayan kaugnay sa 113 anibersaryo ng Philippine Coast Guard. Sa iba pang balita, nilinaw ni Vice President Jejomar Binay ang naging pahayag kaugnay sa pagtrato ng pamahalaan kay dating Pangulo at ngayon ay Pampanga Representative Gloria